matatawag na first swimming pool namin dati. Maliliit pa kami noon, hindi pa uso yung mga swimming pool. So dati, ang linaw-linaw ng tubig dito, wala siyang mga ganong grasses, very clear water. Noon yon, pero as the time goes by, nauso na yung pollution, ganito na siya. Hindi ka na pwedeng maligo. Kasi contaminated na yung tubig. So, dati pwede kang maglaba dito, ngayon hindi na. Okay, so, yun lang, throwback. So, ngayon papunta na ako sa loob ng farm kasi mangunguha kami ng buko. So, ito yung buko namin. So, dwarf siya. So, pwede mo lang siyang kunin by hand. Ganyan lang siya ganyan lang ka haba yung buko. So, you can pick it by hand. Okay. So, yan siya. Kukunin namin yan siya mamaya. Kasi, dadalhin namin sa bahay. Kagawa kami ng buko salad as usual. Kasi mahal yung buko sa market. Dito, pwede na ako mamitas ng mga buko. Ayun na sila. So actually ito yung maliit ko na buko farm. So, ayan lang siya for personal consumption. Yan. So andun na yung mga pamangkin ko. So for now, nangunguha na kami ng buko together with aming mabait na tagapag-alaga ng farm. Si Ate Neneng. Wala kasi ng buko. Yung ate? Ay, ate daw. Ayan na sila, dala-dala na yung mga kinuha namin na buko. It's so heavy, Isaiah! My hand! What? Ayan si Happy, kukuha na siya na buko. Ayan. Yeah, I know it's so heavy. I like it, yummy, delicious. Okay. Mo dia. Okay. Kanitanan. Kata kaya nimo lah. Hala. Muda ba? Kata mong punuan ito. Go, ma'am. Hindi mo kaya. Di ko kabalo. Di ko kabalo sa pagkuha. Duwag ka na na no! Awan na din, sawan niya. Ay, wala. No. No ba? Uy, ayos din. Oh, mula kay matagakan malin. Okay. Oh, natapos na. Sige. Let's go, open na natin. Ang sarap ng buko.
Like? Miss Fruit, buko, why not? Lami! Coconut. Masarap. Tamis. Yummy? Yum. Delicious? Ano? Yes. Let's go home, Dad. Sabihin mo na ikaw. Ikaw lang. So, naglalakad kami ngayon. Papunta dun sa Pikas. Text ako sa vlog sa kung mama ayaw. May extreme sa vlog sa akong Mama Iri. Singit. Singit? Singit. Ate! Yes! I'm too heavy! So heavy na daw. Ayun! Ayan na. Landscape. Wow! Ayan siya. Nanguha na kami ng buko. Ayan o. Hindi siya mataas. Dali ba, dali? Uduan na ako. Heavy. Uy, too heavy, you know. Ayan siya. Pauwi na kami. Ito rin yung mga buko. Balikan lang namin. Ay, Diyos ko. Ang tamis, ang sarap. Kasi yung yung variety ng buko dito, it's more aromatic siya. Pang-export. Hi, welcome to my vlog. Hello. This is my mother. Ito naman ang aking granddaughter, si Dudong Nina. Actually, hindi siya Dudong, Indayan siya. Tapos, yung kapatid ko, gusto niya ng lalaki, babae yung naging amo niya. So, ginawa niya ang Dong Nina. Ayan siya, oh. Ayan. Anak siya ng pamangkin. Ay, Dudong Nina. This is mother. Every weekend, nandito ako sa kanila. Ito naman yung kapatid ko. Ayan siya. Actually, dalawa lang kaming magkapapatid. Lolo na. Ngayon, lolo na siya at lola naman ako. Yan, maliit lang yung family ko. Ayan. Sa family picture, original, 4 lang talaga kami. Pero wala na si Papa, 3 na lang with the with Dudong Nina. Bye. Horse in the back, horse stuck in the touch. Hot to smell the bag, get to lose with nothing much. Riding on a horse, you can meet my horse. Tell your idea.
Ano, walang cellphone. ginawa ni husband na panghimagas namin. Ito yung aming yung tawagan niya. Ito ginawa niya na panghimagas na buko. Oh, nilagyan niya ng milk. Ano pa? Cream. Yan siya. Sarap. Actually, this is just only a pure buko meat with condensed milk and then buko water. Yun lang. Walang ibang hinalo sa husband. Ibap din daw. Lagyan niya. Mami, sarap. Ito naman, buko water. Good for para sa may mga UTI. Actually, hindi na kami bumibili ng ng buko sa market. Pag gusto namin kumain ng buko or uminom ng buko water or sabaw ng buko, pumupunta na lang kami doon sa sa farm. Kasi mahal siya sa market.